DepEd Dagupan naman inaasahan ang pagtaas ng performance sa R1AA matapos italaga ang lungsod bilang Regional Training Center. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Inaasahan ng Schools Division Office Dagupan City ang pagtaas ng performance ng mga atletang mula sa lungsod sa Regional Athletic Association o R1AA kasunod ng pagkakatalaga ng Dagupan bilang Regional Training Center para sa gymnastics at swimming sa ilalim ng Philippine Sports Commission. Ayon sa OIC Schools Division Superintendent na si Dr. Marciana U. Soriano, inaasahang mas mapapalakas ng bagong status ng lungsod ang paghahanda at pagsasanay ng mga kabataang atleta sa mga susunod na R1AA meet. Ibinahagi niya ang 43 kabataang atleta na kakatawan ng Dagupan ang sasabak sa palarong pambansa sa Agusan del Sur ngayong taon. We are hoping for our learners to become multi-awarded as not only of the academic but also in the sports. Git niya ang mga programang ipatutupad sa ilalim ng training center ay nasang makapanghikayat ng mga mag-aaral na lumahok sa mga sports tulad ng gymnastics at swimming. Samantala, ayon naman sa PSC Commissioner at Olympian na si Walter Francis Torres, malaki umanong potensyal ng mga atleta sa lungsod sa gymnastics dahil sa mga panibagong equipment at pasilidad sa pagsasanay. Napatunayan nga ni Caloy Yulo na may chance talaga tayo manalo sa gymnastics, no? Kaya napakagandang foundation ito na to develop in a LGU because not only will a child or a student develop these skills or athleticism in gymnastics, but it will now also develop the child for other sports which they can excel also. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.